Bisaya, masagasaan ka. Sabi mo na. Ikalat ng aming video. Parang awa nyo na. Ganyan ka pala maglinis ng truck. Natural. May biyahe mamaya. Kung kailan may biyahe, naguhugas ka. Pwede naman magugas kahit walang biyahe. Saan ba biyahe mo? Hindi ko pang alam eh. Eh kung biyahan, papayag ka, biyahe ka, biyahan. Payag. Uy, may swab test doon. Hindi mo wala naman subject dun eh. Biyahan. Pero papayag ka magpa-swab test. Hindi ah. Hindi ka papayag, bakit? Pabaksin na nga ako. Subject pa. Ano yun? Bakit? Takot ka sa tusok sa ilong? Ako talaga. Takot nga ako tuli. Takot ka pala sa tuli. Ibig sabihin, hindi ka pa natuli pala. Di ba? Papatuli pa nga ako eh. May katulong ka pala nagugas eh. Pero, di sa rin ko yan. Si Sarge ba yan? Galing. Talagang lahat ng kasulok-sulukan Bisaya. Ganyan ba talaga paghugas ng truck? Natural. Babiyahe ka mamaya, Bisaya. Biyahe, karmuna. Pagbalot, ayaw ko. Bakit? Ba't ayaw mo sa balot? Magpalit tayo, ikaw sa balot. Eh kasi nga, bakit ayaw mo doon? Ayaw ko ka doon. Sa Kasi? balot yan, tanggihan ko yan. Oo, Sa karmuna, pwede yan, legal yan. Carmona. Pagbalot yan, malabo yan. Kahit pa may tip 2,000 yan. Ganda ng biyahe doon ah. Ganda nga, 2,000 nga tip doon, di ba? Tag-1,000. Linis. Linis na ng truck mo, Bisaya ah. Natural. Yung sa akin ah, linisan mo pagkatapos, ay malinis na pala, wag na lang pala. Siguro. Kalilinis ko lang pala nun. Kahit malinis yan, di ko lilinisan yan. Ano, kahilo? Malinis yung sa akin, di ba? Ewan ko lang. Hindi maniwala to batas. Tapos ka na naghugas, hindi pa? Hindi pa. Ganda ng gising mo ah. Hindi maniwala to batas na magkakabakante ng Shackman sa next week. Nanapan ko na nga magaling na driver dyan eh. Dalawa Shackman dyan ah, dalawa. Hindi, isa lang, yung blue talaga. Mababakante na yon. Bakante yan. Sa salita ko lang sa amo ko, baka manginig pa yun. Ala. Sige, basta marunong mag-Shackman yan ha. Baka masira yung truck natin yan. Marunong yan, sir. Sipag din Choy, sipag. Certification. Yan yun na to. Ano parang papel mo dito? Isa kang ano, di ba? Trailer driver ka ba? Uy. Tibay ka pala. Hanap mo. Uy. Ininit yun to. Bay. Walang biyahe pero ang mga ulam, tiyan mo naman. Karne na may ano? Karne na may. Karne na may munggo. Lagang baka na may munggo. Anong tawag dyan? Hindi ko nga alam anong tawag. Daming invento luto dito ano? Sulta yan sa ano, injection. Injection? Ba't na-injectionan ka ba? Wala. Sila? Anong mga tama? Nag-ibento na pati saging, niluluto na. Mamayang hapon yan, baka graba lagain ng mga yan. Pero may epekto ka na rin daw kaya pagkagising mo, naglinis ka ng truck eh. O kaya dahil sa sahod ka ngayong umaga kaya naglinis ka. Saan na doon sahod mo ba para magbili ng tayong baboy ihawin? Uy, may sasawarin ba ako? Sahod mo 18 mil eh. Limang ano rin, di ba? 5. Limang allowance, daily allowance, 1.5. Diba? Pinsiya rin pala sa uri mo ngayon. Mahigit. Magyaya ka naman siya, magyaya ka. Hindi ka nagyaya ngayon. Madamot ka na ngayon ah. Kung yung mga sahod mo doon ka para makabili sa baboy na, 6 kilo. Mamaya.
naman na si isang buteng Alfonso lang. Hmm. Habang bukas pa si Inday doon, no? Ay, May may. ayaw nagbibinta nun. Ako lang binibinta nun. Oh? Ikaw lang pala kilala nun. Si Sarge, hindi mo nahanap si Sarge. Saan si Sarge? Doon sa tambayan niya. Parang may sakit na naman. Saan tambayan ni Sarge? Si Ang. Uy, ang ginagawa niya doon? Sa tambay nga, doon tambayan niya. Malamig doon. Anong ginagawa nga niya doon? Nagre-relax. Paano klaseng relax? Paano klaseng relax? Hindi ko nga alam kung anong relax ginagawa Oo. nun. Sa CR pa nagtatambay. Luwag-luwag dito. Hmm. Ang dami na tiyang ulam, ano? Hmm. Magaling mag-imbento nga itong mga to. Oh, dahil sa bakuna? Mm. Dahil yan sa bakuna. Pero yung epekto mo, Baka magpaksiw pala yan sila ng mga bituin ng mga gabi. Wala kagabi eh, maambun eh. akala ko nga susungkitin yung buwan eh. Paluto tayo mamaya kay Sir Sen, ano, ng lutong ilonggo, yung baboy naman yung puso saging. Kaya may langka. Hmm. Sarap yun eh. Bye ka nga, Bisaya. Mag-bye ka nga. Kay... Guys, sa mga followers namin, i-follow na lang yung daily upload namin na video. Ano, Tama. ano nga pala pangalan mo? Si Choi. Choi. Mm. Choi Bisaya. Choi ng Mandaluyong. Hmm. Babay ka na, babay ka na. Bye sa mga fans. Follow nyo kami. Lagi nyong i-follow yung Kuya Benz TV. Please, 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 larang awa nyo na. please subscribe. Please, paki-subscribe na lang. Maawa, And post. maawa naman Tapos, kayo. post the bell button. Tapos maawa, maawa naman kayo. Bye guys. Bye guys, maawa naman kayo. Bye guys. Bye guys.